Morning. Dead ma siya. Nag-breakfast na. Paano? Nanonood ng cartoons. Ito yung Hindi ka na kumain kagabi? Hindi siya kumain kagabi. Hininip ko na lang yung yung sinigang na hipon niya. Tapos nagpetong hotdog tsaka drumettes. Good morning, Madam Emma. Sige, sige. Magkape ka muna kaya. Ayun, susundin ko siya mamaya ng maaga, guys. Anak, alas 2 ha. Labas ka na ng ha. Alas 2. Tingnan mo dun sa diary mo, alas 2. Alas 3 yung appointment natin Alas 3 ka punta dun, babiyahe pa. Alas 2 nasa labas ka na ha. Or lumabas ka na ha. Kung pwede lang ng card. Ipakita mo yung yung sa diary mo. Sa card? Hindi, lumabas ka na ng room mo kahit hindi ka muna lumabas ng ng gate ha. Tatanong ko na lang sa guard ko nandun ka na, okay? 2 PM ha. Hey, makinig ka sa akin. Oo nga. Kaloka to. Sabihin ko na rin sa guard. Oo. Good morning, Maggie. Dayong-yung. Poknat. Ano yung sinisipon? Bara ilong. Maggie, wawamon. Parado ilong. Hi, Junior. Excited ka na, Dayong-yung. Lakad-lakad. Ayun guys, nakaalis na si Emma. Tapos si Chris. Halos magkasabay silang umalis. Sinundo naman Diyos si Chris. Hinihingal ako. Bumaba kasi ako at kinuha ko to. Yung mga lagay ng documents namin sa sa Don Carlos pa. Hiniwan ko. Kailangan ko yung birth certificate ni Chris at mamaya nga sa kami. Sa passport. Yun. Nagtry akong kumuha ng passport ni Froggy. Bagong NSO ni Froggy kasi akala ko kailangan bago talaga, 'di ba? Kasi hindi naman pala. Wala pala pagkakaiba yung yung luma at bago. So, yun. Prepare ko na yung mga documents na kailangan. Ewan ko kung original ba pinapasa doon. Hindi, nakalimutan ko. Photocopy lang. Hindi nyo babalik original bibigay mo. Yung marriage natin, paano ko na, ito yung ko Photocopy lang. Yung original pa, copy. Photocopy lang. Photocopy lang. So, sige. Susunduin namin si Chris ng maaga, alas 2. Tapos, susunduin na yung ni Froggy, si Mami. Kasi, na namin, isasabay na namin kasi magre-renew din yun. So, sabay na lang. Para isang lakad lang din. And, kasi siya lang prioritize dun na senior. Wow. Gusto niya makita grades ni Froggy sa sa PUP. No, may joke lang. Kapalo. Nire-ready ko kasi to kasi nung employed pa siya, yung nagtatrabaho pa siya. Pag lumilipat siya ng mga ng company, ako tagagawa niya ng sekretarya ko niyan, guys. Ako tagagawa, ako taga-fill up, ako taga-prepare ng mga requirements niya. Kaya alam ko lahat talaga kung nasaan yung mga document. Hello, pati yung mga asahan niyan. Nung hindi pa daw ako uso, mami niya yung gumagawa para sa kanya. Nakalokang lalaki to. So, ayun, nag-prepare na ako ng mga photocopy para nga hindi na hindi na ako pa-photocopy ng pa-photocopy. So, ayun ang yun ang naman ng may printer. Print ka na ng print. Tapos may stock ka na. So, yun lang, guys. Pati mga SSS, PIR niya, phone tubanes. Ang tsaka nung ko nakakainis. Nung commission election ko. Alam mo yung bigla ka na lang pipicture na hindi ka man lang bibigyan ng kahit na 1 minute para mag-ayos. Tingala, tingin sa camera. Alam mo gano'n. Kaya di ko pinapakita talaga yung ko Yung ginagamit masyado yung ID ko na voters. Kasi kapag gagamitin ko yun, nakakaloka, bumibigla, nakakailang tingin pa sa akin yung mga sa bangko, sa kahit saan nakakailang tingin pa
sa akin eh. Nakakainis. Talaga yung kumuha sa akin eh. Ito sa barangay eh. Loko eh. Kung pwede lang ipabago eh, no? Colorix. So, ayun lang. See you later. Mag-ayos muna ako sa Shopee. Date ko muna yung mga ano ko dun, mga products ko dun. Ay! Bayan! Limutan ko mong gusto ko. Po? Bahala ka na. Malapit na naman tatlo eh. Hello guys! Kadarating ko lang galing NSO. Nakakaloka. Wala pala akong ano, original na copy ng birth certificate. Nakita ko doon sa ano, sa reminders. Kailangan pala ng ano, ng original pa. Eh, meron lang ako mga photocopy kasi naipasa ko ata sa Toyota. Yata yung, or hindi sa Toyota. Basta, naipasa ko ata yung original ko. So, ayun. Takbo ko sa ano, sa NSO. Buti na lang, malapit lang dito sa amin. Kakaloka. So, ayun, 1 hour lang ako doon. Nakuha ko na, nag-request na din ako ng ano, ng kay Chris kasi iba-iba yung kulay niya. Pati na iba-iba. Sabi ko baka hindi na valid yung ano, yung luma ni Chris. So, nag-request na din ako ulit kay Chris. So, yun. And then, nakaligo na si Daddy. Pupunta na siya sa ano, sa Pasig. Tumawag na si Mami. Kala niya daw hindi tuloy. Nanonood daw siya. Hello ka to si Mami. Ano yan? Okay, Kobe. Tapos tumawag sa akin kahapon si Mami. Sabi niya, Mapi, nag-ano ka na ba? Nagko-cooking demo ka na ba? Sabi ko, bakit may? Napanood kita sa ano sa Facebook eh. Kasi yung mga na umuupa doon sa ano, sa bahay nila. Kasama niya. Nakita kita sa Facebook nila. Anong pangalan ng Daddy? Basta, nakita kita sa Facebook nila. Ano, nagluluto-luto ka tapos pinapakita mo yung mga pinamili mong ulam. Sabi niya, sabi ko, Min, sa vlog yan. Sabi ko, di pa nag-ano ako, nag-video ko, tapos pinopost ko sa, ano, sa YouTube. Sabi niya, ay, akala ko nag-ano ka na, nagko-cooking demo ka na eh. Alam ko, katambiran ko eh. No? Tapos kanina, pag ano ko ka, tumawag. Sabi niya, sige, magbibihis na ako. Nanonood pa ako ng ano mo eh, nung video mo eh. Sabi ko, bakit ka nanonood ng vlog ko, ha? Kaliw si Mami. So, ayun, suntuin lang siya ni, ano, ni Froggy. Tapos, mag-prepare na rin ako. Ay, maga pa naman. Excited lang. Dahil, pakainin ko lang yung mga doggies. Doon na rin ako nag-breakfast sa, ano, sa NSO. Buti na lang talaga, umabot ako sa, ano, sa 100. First 100. So, mabilis lang. 1 hour lang talaga. Kaya, ayun. Nakauwi ako agad. Wonders. Ayun, ayusin ko na yung ano guys. Ayusin ko yung mga dadalhin namin. Iba yung ano ngayon. Iba yung kulay naman ngayon. Oh. Ganyan na. Dati green, tapos yellow green. Parang nag-aagaw sila. Ngayon, iba naman oh, parang peach and yellow green. Anyway, ano ko muna? Motor mo. Motor Ano lang. lang. Oo, ganyan lang. Fiber lang. Parang sa pera. So, yung photocopy ko lang to guys. Para ma-prepare ko na lahat. Papakain ko na rin yung mga dogs. Huwag mag-aaway ha! Dayung-yung! Hey! Huwag masyadong magharutan ako. Ang laki-laki mo pati. Nako po. Ay! Yan, pinakawala ko kasi kami lang naman matitira dito eh. No, gluten ha! Gluten ha! Madami. Madami mababasag. Ayun, tapos pinalitan ko muna saglit guys. Inano ko, binilad ko yung ano, sinampay ko yung ganito kasi natapunan ko ng ano. Aray ko, gluten! Ano ba yan? Kaloka ka. Natapunan ko ng, magpalit ako ng tubig dito oh. Nabasa. Napaknit. Samantala lang naman. Maya-maya, tuyo-tuyo na yun. Ang ano ni Groot? Ligalig. Ayan si Mami. Dumating sila dito alas 11. Mag-hi ka na Mami para makita mo sarili mo. Oh, ha? Oh. Opo, ito yun. Opo. O, diba? Magic.
Nanonood ba sila? Eh, di ka pa tumatawa. Okay. So, ano no, yung iyatakot mo. Eh, yung last back niya itong kiwini muna. Nung burol na Tiwini? Ano paano mo makikita yun? Nakaano si si Maggie, thank you Mami, Tapos tinalo ulit namin si Groot. Kasi kinagat ni Groot si Mami nung nasa Pasig si Mami. Kaya takot si Mami dyan kay Groot eh. Grootin! Ayun. Kantay na lang kami ng oras, maga pa naman. Tapos hugas muna ako ng pinagkainan nila. Na? Bait-bait na yan eh, no? Bait-bait na yan, hindi mga gat yan eh. Na? Alright guys, nag-aantay lang kami ng may pupunta kasi dito, magde-deliver daw ng mga food. Patitikim sa akin. So inaantay ko na lang and sakto 1 PM din yung alis namin para makapag-lunch pa kami. So ayun. Ganun muna tayo para maganda tayo sa picture. Kasi yung unang picture ko sa sa passport, ang lotion ko guys, grabe. Pagkamalan pa ako nung nanay ni Dayan. Kasi sabay kaming kumuha ni Dayan eh. Ayan. Tapos di ko makakalimutan guys, yung time na yun, Wednesday, natatandaan ko pa. Galing kami DFA, tapos pag April 13. Tapos 13 ba? Oo, 13. 13 ba yun? O basta ganun, pumunta kami ni Dayan, ayun, nandun na si Lolo sa pag kasi, sorry magulo kwento ko, kapag summer noon, pupunta si Lolo Indoy sa, di ko na ata na-vlog yun, hindi pa ako nagbablog nun eh, dito sa Pasay, kasi nagbabakasyon siya, so, ayun, nagbabakasyon sa bahay, tapos, yun nga, pumunta na kami ni Dayan sa DFA, tapos, after nun, dumaan kaming Baclaran, nagdasal pa kami. Tapos, ayun, tapos kinagabihan, nabutan pa namin si Lolo, yung kakain lang naiyak tuloy. Kakain lang ng dinner, tapos maya-maya, na parang may commotion kasi inatake si Lolo sa puso na hindi namin alam. Pala niya, parang sinikreto niya, ganun. Nakakaloka si Lolo. So, ayun, yung gabing ding yun, binubuyan ng buhay si Grandpa sa ospital. Nadala pa naman sa ospital. Pero, wala na eh. Hindi na siya na-revive. Ako tuloy na miss guys yung ano ba yan? Ako nagkwento sa inyo, sana nag-ayos na lang ako. Nakakat ko ka. So, ayun, nakakamiss yung may lolo kasi laking lolo kami. Siya yung nag-alaga sa amin nung nasa Bicol kami, high school pa kami. Dito na si mama at si papa nagtitinda sa bangketa, tapos iniwan niya kami doon kay lolo. Si lolo nag-alaga sa amin. Basta lahat. So, ayun, kung may time machine lang, guys, na pagbibigyan ako makabalik sa nakaraan, yung maparanas ko kay Lolo naiyak ako. Yung ginawa. Kasi, farmer yun talagang, yun ang ibinuhay niya kila mama, yun ang tumulong sa amin din kapag nagigipit, no? Tapos yun, parang pangarap ko sa kanya na sana mapasakay ko siya sa aeroplano. Kasi kahit kay Tonton, hindi niya hindi na siya nakasakay. So, ayun, grabe sakit.
Naloka, hindi ko alam guys na ano, may iyak ako ng ganito. Grabe, sobrang nervous ko yung lolo namin. Kaloka. Kasi every summer talaga nasa lumuluwas yun ng Manila. Para sa amin magbakasyon kasi sobrang init nga sa ano, sa province yun. Ay nako, grabe sakit sa ano, sakit sa puso, sa dibdib. For 5 years na siya ngayong April 13. So, ayun, naalala ko lang kasi yun yung time na kumuha ko ng unang passport ko. Nakakaloka. Grabe, sakit pa rin pala sa sa dibdib. Lalo na yung ang dami kong hindi na paranas kay lolo. Kasi lahat kami makalolo talaga guys. As in, sobra. Lolo dito, lolo doon, pati yung mga anak namin. Close kay Lolo Indoy kasi sobrang bait noon. Maano lang yun sa mga bata, may ligid sa bata kaya kahit nung binurol yun sa sa probinsya. Kahit mga hindi namin kilalang bata, si Lolo Indoy gano'n, kasi nung nilibing yun, sobrang daming tao. Ano ka? Grabe, sakit sa puso. Di ko talaga in-expect na ganun pa rin yung epekto sa akin nung pagkawala ng lolo namin. Kasi yung lola namin naman sa side ni ni mama is bata pa yun namatay guys, mga 52 lang ganun. Kasi sobrang sipag din nun eh. Lahat talaga sila. So siguro yun ang namana namin sa kaya ano ba itong in-apply ko? Yun ang namana ko na namana naman ni mama sa sa mga magulang yan na namana din namin, 'di ba? So ayun, yung lola ko naman, magkwento na lang tayo. Yung lola ko naman is nagtitinda yun ng ng mga ulam, mga lutong ulam, tsaka mga almusal. Yun ang nagpauso ng lutong ulam na ititinda guys doon sa Bicol, sa Buhi. Tama, sa Buhi. So ayun, siya yung nagpauso nun, and then nagaya na lang, gaya-gaya hanggang ngayon. Ang dami nang nag-ano doon na nagtitinda ng mga lutong ulam. So, ayun lang, grabe. Tapos, nga siya, namatay siya kasi napilayan siya, parang nalaglag siya sa nalaglag siya kasi umuulan nun, inaano niya yung bubong, kasi yung bubong nun parang mga nipahat pa, diba? So, butas ata or na bulok na may tumutulo na parang inaano niya, sa Bicol is sinusuwat, parang tinatapalan niya, inalaglag siya. Tapos isa din yun na hindi niya pinaalam na ganun nga. So nag-cost na yun ng kasi syempre matanda na ganun, nag-cost na yun ng pangihina niya, and then ayun, nakasama na yung inuubo, ganun, nagkaroon ng komplikasyon. So namatay siya ng maaga, kaya yun, si lolo na lang yung naging namin, parang gumabay sa amin, naging close na kami doon talaga sa lolo namin. Kaya ganoon namin siya kamahal guys, kapag pinaalala mo yung mga time na yon sa mga kapatid ko, lahat yan mag-iiyakan kasi talagang makalolo kami lahat. Pasensya na kayo kasi Diyos ko, di ko naman inaasahan, magkukwento lang sana ako habang nag-aayos ako eh. Naiyak na ako, nakakaloka. Grabe, ganun pala yung siguro ganun talaga pag pangit mo yung kulay na siguro ganun ang kapag mahal na mahal mo talaga yung isang tao, kahit na ang tagal niya nang nawala, ang tagal niya nang namayapa, kapag ka naalala mo yung mga good memories nyo and yung mapapaiyak ka pa rin talaga. So ganun guys, kakaloka yan, paiyak tuloy ako. And pasensya na kayo, baka madala na naman kayo sa iyak ko. Hindi ko sinasadya yun, talagang bigla na lang sumakit yung dibdib ko na napaiyak na lang ako. So ayun, nandyan si mami, nasa labas kasama si Froggy, mag-inanonood pa ng movie. Kasi nga, yung kukwento ko lang naman sana, is may magpapatikim sa akin ng business niya, ng mga food, na mga pika-pika. So ayun, dapat kaninang umaga pala yun. Buti nag-text siya, hindi pa kami nakakaalis. So antayin ko lang yun, and then alis na kami. So ayun lang guys, sorry ulit. Dito na sila. Thank you. Ayun, ito yung mga products nila guys. So pakita nyo po. Oh,
Queso wrap, dynamite. Titikman ko ito mamaya pag uwi ko. Ang dami. Thank you po. Salamat. Okay lang po, okay lang. Sige po, thank you. Deliver pa daw sila sa ano. Opo. Deliver pa sila sa Las Piñas. May contact details kayo? Ay, dito. Sige. Post ko na lang. Thank you. Sige po, ingat kayo. Salamat. Ano yun, Maggie? Tinake out na lang pala nila, oh. Ah? Yung alin? Alag-lagi na sa TV. Ah. Wala, taga-ngat-ngati nila. Ayan. Ang daming binigay, oh. Dynamite. Delicious queso wrap. Binigay lang, mami. Ay, hiningal ako gano'n sa baba. Ayun, try ko ito mamaya. Ayun, sakto mag-ano. Kasama dito kay Ann kasi magkita kami. So, iabot ko na lang. Thank you so much. Dito pala yung details nila. Kain muna tayo. Kasi 1:20 na. Let's eat. Pauwi na kami, guys. Milk baby. Oo nga. Baby. Alas 3 pa lang, 3:10. Pero tapos na kami. Yung appointment namin alas 3 talaga. So, 30 minutes. Bago mag alas 3, nandito na kami. Tapos na. Mami, sino ba Yan, talaga? within 30 minutes. Tapos na yung ano namin. Sino ba talaga yung nasa picture yung baby, yung sanggol pa? Yung nakatingin lang. Sino? Ganto. Sinong baby? Doon sa Don Carlos, yung may picture. Yung sinasabi, ako yun, ako yan. Sino ba Baka talaga ikaw. yun? Hindi ko pa nakikita ang picture na yan. Sobrang bilis talaga. Bibilisan ako. Kasi yung unang kuha namin, Diyos ko, gabi na kami nakauwi. Maaga kami gumising ni Dayan. Mga 7 ata, umalis na kami ng bahay. Tapos nakauwi kami mga 6 or 7 na rin. So, grabe. Dapat talaga pinipili yung appointment din yun Pinipili yung appointment yung mga bandang hapon para konti na lang. Ayun, wala ka hassle. 30 minutes tapos kami. Naantay na lang namin si kami pala yung nantika ako. Naantay na lang namin si Bianan, si Mami. Mahiwalay kasi. Magkaiba pa ba yung yung sa senior? Kasi yung bago sa baba, yung renewal sa taas. Since family kami, dito na kami pinagsabay-sabay na. So, sunod-sunod na kami. Kaya mabilis na tapos. Ko lang si Mamita ko na. Family. Ako ni Chris sa Camera? passport niya. Nakanood. Ay, gwapo ka niya magka-girlfriend. Pakainit! Ang katasta. Maling ang gulo. Oo nga eh. Dapat pala pinatalikod natin. Balikan na lang namin guys si Mami kasi nasaan, ano ba yun daddy? Bakit iba yung hindi kasi renew siya pero lost yung niya, yung passport niya. Kaya ayun, sa ibang window siya. Balikan na lang namin. Mga 6 ba? O tatawag na lang. Tawag na lang. So, uwi na namin si Chris. Tsaka wala pa ata doon si Eme. Kaya kailangan makauwi ng muna din kami. Ay, nako! Ay! Ups! Ay, nako! Sabi na, ayun o. Minginat-ngat na doon. Yes, Groot? How about Groot? How about Grootin? Ano? Ang daming balahibo. Aha! Aha! Padal na pala, kakawalan kita. Pasok na anak sa mo. Go! Dugi daddy! Li! Lapas si Emma. Aha! Nag-ano kayo sa paano? Li! Ayun guys. We're home na. Yes! Ano? Ano po kailangan mo? Ano yan? Amoy-amoy dyan? Ano? Ang init! Sobra! Ayun, babalikan na lang namin si Mudrakels. Ay! Ay! May gigol! Ay! Bakit? Ay! Naku po! Ay! Naku! Ay! Makano naman to? Talaga pinalayas mo si Maggie. Grabe mo ng Grooty na yan ay. Grabe man yan ay.
Ay, naku, nandun. Mikrobyong Maggie. Kakaloka. Ay, yun si Mogi. Uy, yun o. Michu. Layos niyo ako kay Groot. Hindi yan. Wee! Pogi naman ng Grooty na yun. Yes, si Mogi, totoo. Wala. Kadadi ah. Ay, si Dayong-yung din. Dayong yung. Si Paklit din. Pugi. Uy, Pugi. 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 Oh. So, bakit mahilig siya mag-ano kaya ang bilis niyang mga moy, guys? Ang bilis niyang magdila-dila sa katawan niya. As in, yung totaling basa ng laway niya. Kaya mas mabilis, mas mabilis bumaho or umamoy, mga moy si Poknut. Paknit. Ayun, magprito tayo ng Burger. hindi yung dynamite. Sinampal Try ko niya yung dynamite. si Groot. Oo, ang ginit, grabe. Lakasan mo nga, tapos mo yung Hindi yan, nak. Kanta mo ulit kasi inaasar mo si Groot kaya tuloy na Ako noon. nangangamot lang. Groot, ba't kaya mangangamot? Hindi abot yung Lumalabas na. lumalabas na yung lipstick mo, oy! Ay! Kaya mga may Paknit. Hi! Ay! Mag-birthday na si Paknit. Ilang araw na lang. Ilang araw na lang. Pula pa rin ba? Pula pa rin. Ligo ka ulit ah. Pula pa rin yung mo ah. Aray! 18, 19, 20, 22. 4 days na lang. Ang asasari ni Daddy. Oh, yun sa likod niyang table, oh, lumagpas na naman yung upuan daddy. Malalaglag yung mga dyan. Oh. Mami, ano mo doon sa Don Carlos? Dun sa kwarto nila sa Emma yung may harang. Ah. Pag yung butot nila TV Groot Conan, Ah. parang ahas. Yun, Saan, papa? yung may harang doon sa kwarto nila sa Emma noon. Sa, Ah. sa pag nakaigo ako doon, tapos bigla lang tuwiting na, parang ahas. Ako tao. Jeanette. Graduation. Nag-ano na nag-PM si Emma, di pa daw katatapos lang daw ata ng orientation nila. Tapos ewan ko magsasign na siya ng contract. Ayun guys, kaya hindi rin pwede si Emma na dito muna magstay kasi may trabaho na nga siya sa Jollibee. Ayun. Nakakaano lang ako. Nakaka-request lang ako kapag hindi siya busy or wala siyang gagawin. Wala siya lang. Nakapag-request lang ako sa kanya na mag-dito na muna. Anyway, nilabas ko na yung kanina. Yung atay. Yan. Sobrang tigas. Pakala ko kasi matatagalan kami. Kaya di ko siya nalagyan ng tubig. 30 minutes lang pala. Babad na natin sa tubig para lutuin ko na. Tapos si Mami, kaya hindi pwede yun dito guys, or hindi niya kakayanin magstay dito. Gawa nung hagdanan, sobrang taas kanina nga. Nung pag-akyat niya, kala mo 100 steps na yung stairs na inaakyat niya. Tapos pagbaba, kasi hindi ko lang alam kung, tama, may rayuma na yun si Mami. So hindi sa kanya pwede yung masyadong mataas na, na hagdan. Kaya yung pwede pa siguro kung may elevator, ganun. Kaso, wala naman. Akyatan talaga. Ay. Tapos pinadeliver ko na lang yung yung passport para hindi na kami ulit pupunta doon. 150 yung charge. Maharlika, diba? Pero, kaya na. Naka-LBC kasi, kaya 150 naman siya. Hi, Dayong-yung! Hi! Hello! Hi! Yung-yung! Gwapo-gwapo yung-yung! Gwapo-gwapo yung-yung! Ikaw naman, Paknit? Ay, no! Baba! Ay! Ikaw talaga, ay! Ikaw, may bed ka na eh. Ang bango! Ang haba, ang cute! Nakakatuwa. Uniform talaga siya, guys. Kaya piling-pili din yung sili niya. So, ito siya. May Facebook page sila. Queso Wrap. Yan. Sa Facebook, search nyo lang yung Queso Wrap. Tapos ay yung contact number. Yan. No, tapos iba-iba siyang flavor. May nakita ko kanina na na chicken cheese. Tapos ito,
Dynamite lang. Gusto lang hindi siya masyado maanghang, oh. So, yun. Tapos, ang dami. Isang pack. Ang dami niya. Siguro nasa 20 pieces siya. Yan. Pwede nga yung pang negosyo din, eh. Kung may mga, ano, mga tinda-tinda sa kalye. Mga street food. Pwede to. Hindi ko lang alam kung magkano yung ano nyo, guys, yung price. I-ano nyo na lang, message na lang kayo. And then, kaya may tabo rito kasi may fish. Yung ano yung pagkain, yung ano eh, nung parwana. Paano yung isang balot kahapon, nilagay namin doon. Nagkamatayan bigla, lahat na ubos. Bakit kaya? So, sineparate muna ni Daddy dyan. Na may papakain niya yan. Bong. Tapos si Chris, kumakain na. Gutom na daw siya. Water. Ayun guys, may dalawang variant nga siya. Dynamite and chicken and cheese. Yums! Ayun. Tapos, naglalas siya ng yung shelf life niya is 1 month. Basta naka-frozen lang siya, nasa freezer lang. So, diba? Ang dami nasa freezer ko. Yum. Ano ka muna? Siniksik. Ay! Ay, yun. And let's taste it. Nag-ano lang ako ng 5 piraso. Nag-crave ako bigla eh. Tapos, mayo and garlic. Ayan. Sobra ko nga yung garlic eh. Daddy, liga na. Dynamite. Sila yan, anak. Mga pala, naalala ko yan. Tingnan natin. Okay, I'll do anything for you, Pan Man. I'll give it my best shot. Mainit! Just let me get some good camouflage. Is this supposed to... What am I doing? Open, please. Charlie, let's hurry. Okay. Init lang. May anak ka. Sarap. Okay, let's go. We're good. Come on. Come on, Charlie. Hindi siya masyado maanghang, guys. Or, na-tsempuan lang ano. Hindi maanghang yung nakuha ko. Ayun, dyan na kayo. Kain tayo. Hello, sir. You must Parang be masarap to the sa ano? reservation. Is your party on Sa, ano na rin? Oh, yes. Beer. May I use your phone? Beer talaga yun. Look, someone Bakit yan? Answer it. Tap the screen. Oh, man. Hello? Chris? Hey, May ano siya para siyang may, now, where are you? Freaking out. may laman eh. May giniling siya, What was guys. that? You're super close, you said. Okay. Pumutok eh. May giniling. Chris? Rick? Tapos Charlie, makeso. quick, where did he go? Let me see. Asa ba yun? Ito pala yung sa akin eh. That's Kaya not pala. it. Nope. Super What does update. software update mean? What? Software update? Charlie, what did you do? We can't use the phone now. It's frozen. Hey, I'm just trying my best, man. We gotta go Oh, next oh. stop and ask for directions. Okay, no problemo. Daddy, hard reset mo yung Samsung ko. Oo. Mapalit lang na yung ano ng memory. Oh, better watch your step there. Oh my God, Panda. Charlie, why didn't you warn me? I still can't see anything, you know? You'll Buraw have to tayo, lead the way. Ano yun? Wait, ang ganun. Where are we now, Charlie? Let's see, there's some goofy things hanging above us. Some sort of red cart selling. May bakit! Hindi na yan pwede, baby. Chinatown. We gotta ask people directions to get from here. Panda, you know talking to people ain't my forte. Oh, Charlie, it's nothing. Quick, we don't have much time. Hey, excuse me. Mahang sa'yo. Wow, Charlie, Mainit lang. Charlie, quick shoving. Charlie, enough. Jeez, I got it from here. Eh, puro pusa. Aray ko, bakit? Playing Guangling. How are you today? Hey, we just need some directions. Lasang ano? Sorry. Pizza. Is there a cabin here? Of course. Dahil may giniling, may keso nga. Tapos yung ano, We're a cat yung cafe. sili. So, parang pizza na lalasahan ko, guys. I'm allergic to cats. Oh my gosh! Back off, Mr. Stripes! Don't worry, I got this. Thanks, Charlie. I'll take care of directions. All right, let's try again. Come on, where's that Panda? Good news. You guys are up next as soon as that couple over there is done. We have to stall him. Man, that fried chicken was heavy. I didn't really stuff. Can we just back it together? Hey, guys. Thank you ulit! Kaya sarap. Sobrang sarap talaga. Are you guys like waiters or something? Ice bear waits for nothing. Kinukulit ni Chris si lola niya. Kung ano-anong tinatanong niya. Yung
oh. Magsasign na ng contract. Oy, congrats. Kailangan papacheck Bukas. pa ako. Bakit ang nangyari sa paa mo? Pa rin eh. Sa Sabado na o sa ano? Check up tayo. Sa Sabado Baho mo? may sa... Ano nga yun? Eh, hindi ka nga pwede pumunta doon. Layo-layo nung gusto niyo pumunta doon. Samahan mo lang ako. Ay, naku, anak. Alam mo naman na busy tayo eh. Ayaw, may party. Bilan na lang kita, tapos dito mo kakainin kasama si Ronald. Domino daw. Malilibre daw yung kaklase niya. Yung layo-layo ng buti kung ano lang eh. Niluto lang ako guys ng ano, dinner. Ayan yung ano dyan. Meron dyang laman ng baboy. Inano ko siya. Gagawin ko lang siyang sinabawan. Ang repachero. Ang ganda, no? Speaking of commuters. Tinan yung legs ko. Ay, oo nga, no? Speaking of ano, commuter, ang ganda nung ano, kay Liam Neeson. Kasi talaga movie ni Liam Neeson, guys. Grabe. Grabe, parang taken lang. May hinahanap siya. Ayun, tapos yung mga vegetable na ilalagay ko is yung mga natitira lang dyan sa, ano, sa ref. So, we have cabbage. Oo, walang saksakan eh. Tapos yung bok choy. Maglalagay ko na ito pampabango. And sitaw. Ilalagay ko sitaw. Dapat beans yun eh. Sitaw. Caramels na. And then, may ano ko dyan. Dapat ilalagay ko to sa tinola dapat. Yung spinach. Lagay ko na lang din dyan. Sayang eh. O, diba? Ang daming gulay. Yum yum. Tapos sasiman ko siya ng kalamansi. So, ano na. Lambot na kaya ito. Hindi pa yan. Hindi pa. Nanonood pa naman si mami ng ano ng ano ba yun? TV Patrol. Maya siya ano, hatid ni Froggy pag wala ng traffic. So, ito lang ako ulit guys ng ano, Dynamite. Kasi daw tikman ni mami niya. Bango talaga. Ano me? Ay, di pa natikman? Abot mo kay mami yung ano? Ah? Mainit pa talaga yun. Lalong sumabog yung Dynamite. Ano may? Manghang? Kaya? Mainit? Hot, hot, hot. Kain tayo. Umalis na guys si ano, si mami. Hinatid lang ni ano ni Froggy tsaka ni Chris. Pinasama ko si Chris kasi baka kung saan naman pumunta yung anong yun, yung lalaki yun eh, para pauwi agad. Sinabihan ko din si mami na ano, pauwi na agad, wag nang patambayin doon sa ano, malapit sa bahay. So, ayun. Then si Emma, umalis na din. Nauna si Emma umalis kasi maaga pa daw yung ano tomorrow. Yung puntahan niya, kaya ako naiwan dito sa mga dogs. So, yun. Ano ba bukas? Friday. Baka may lakad kami ni ano ni Ann, Charlie Paul. Ewan ko si Joy kung makasama yun. Mukhang hindi. Mukhang malabo. Si Joy to the world. So, yun lang guys. Maliligo na dapat yung batang yun eh. Kaso pinasama ko na muna. Mabilis lang naman yung ano eh. Kasi mag-alas na rin na. So, ayun. See you tomorrow. Good night.